Yung mga plastic. Blade sila. Pero plastic to. Ito ba? Ano niya din. See? Demon. Maganda ba? Ito, sino to? Sino yun? Pegas. Si Pegasus? Pegasus? Yung ano? Diba to? Yung pinakabila sa kanila. Si Pegarize yan. Pegarize. So, diba ito eh? So, saka to. Nasaan sila? Wait lang. Wait ko to talaga. Hindi. Yes. Alam ko lang totoo. Asan sila? Mga classmates mo? Baka kakasali pwede kasi namamili din ito sa dito. Baka kakasali. Kailan kakanta? Ayun na! Ano